Umpisa pa lang to ha. Ganda ng mga cabbage dito. Ha? Ayan, River! Ganda ng mga cabbage dito. Ya, talaga. Ha? Wala eh. Sana all may back-ride. Sige. Wow! River crossing na tayo! Basa ang boat! Kain ko na! Game! Basa ang sapatos. Kaya tayo, laki. Tulong. Buka pa rin. Sige lang, ayan. Yeah, boy! Sarap ng hangin. Gandang tarawin. Tatlong ilog.
Ah, yes. Yes, baby. Ganda lang yan. At mag-swimming. Sarap! Ah, sarap. Ano yan, yan ang gan. Dito na. Yan, may years pa yan. Parang maligo din to. 10 years yan, 10 years pa. 10 years pa. Pero pwede lang daanan ng... Wala pa. Wala pa? Kasi ito, ay, ang ganda pa. Ay, may tarya? Uy. Yan. Yan. Karon baby.
Sarap maligo. Sir? Ayaw nyo yan. Wow! Ah! Woo! Grabe! I-miss you daw. Okay lang, pero tubig naman yung babagsakan mo. I-miss you daw. Sarap na ito. Ah. Ganda, sarap ng irahan dito. Tahimik na lugar. Magandang paligid. Sariwang hangin. Sariwang tubig. Sariwang gulay. Sariwang putas. At sariwa. Sariwang isda. Oh, inom muna kayo ng tubig. Inom muna kayo ng tubig doon, ha? Kahit tubig. Introduction pa lang naman. Galing. Ano kuya? Ah! Sisig na sisig. Sisig. Pero pag yung malaking gamit natin doon, kaya tayo na. Jai, tubig Jai! Okay lang yan. Enjoy. Bye-bye.
Wala natatakot ka. Tikit na lang. Tikit. Ang sarap dito magtirahan, sir, no? Ang sarap dito manirahan. Tahimik, oh. Siguro dito ka maninirahan, makakaanak ka ng 2 dosena. Kayo. Ayun naman talaga tayo pag-ikarang dito. Taon-taon. Ano ba, ayaw? Bakit ba ayaw? Ano ko? Classic yan, eh. Oh, talagang nakikinig ko pa, kuya, kasi. Ang barangay piano sa start sa mga pupunta. Ngayon pala yung ano? Ah, Ano na?